Yun, hello, what's up guys? Isa pang mapagpalang umaga po sa inyo lahat. Dito tayo ngayon sa farm ni Frogman Makasta TV. Yan nakapag-vlog ulit. Yan madalang tayo mag-vlog guys kasi medyo masama pakiramdam natin sa mga nung nakarang 2 araw. Kaya di tayo nag-service ng madami. Ayun guys, yun. Bawi tayo guys. Para may pambili ng ng dog food ng aso, saka talbos ng dahon ng kamote saka sardinas, gaya ng sabi ni Discarding Damulag. Kala mo naman nag-uulam ng sardinas, lintik yan. Shoutout sa'yo, hindi mo kasi namaan ngayon. Masama pa naman pakiramdam ko pag dadrive mo sana ko. Sige, okay lang yan. Diskarte ka din sa buhay para may pambili ng dog food yung mga aso mo. Alright guys, tara, let's go. Tirahin na natin to guys. Baka tirahin pa ni Aldrin to. Uy, dito na, oy. Lumaya ilaki. Ha? Kumba na mo? Lumurang ko. Uy, magano, may video. Ang nanangkin. Konsilor. Konsilor. Ibuto natin si Konsilor. Ibuto natin si Konsilor. Yung gano'n, makakatapel na Konsilor. Ano na to? Ano yung baga to? Minajik may istadya sa tudjay. Right. Shoutout sa lahat ng mga Second session, ang final session, Konsilor Samayon. Yung malamasom. Tiran tala. Tiran dala mga sayo. Tiran na arom. Da. Hoy, ano nire? Nakisla mo ya, Konsi. Akis, Konsi, masibaya som. Rugi. Ba't tayo mga labatay? Kin, eskalakis. Nasasamitan, Konsilor, nasasamitan. Itong manakis. Ay, gargam na pagdilig. Yun, happy birthday, Jan Soriano. More Oy. dogs to come. Chihuahua, Chihuahua. Chihuahua mo, wala Chihuahua to. Guwapa. King Arthur. Yung ikiwa tayo, balag. Balag. Chihuahua na pa. Tiga balag ng jagara. Chihuahua. Galaw to. Igin mo. Sa lang lamang sumamanap sa amin. Ito. Mahilig ang sawaman. Sige. Sila sinali yung makin. Aso ng paing. Ang tweet-tweet na paing. Ito gabay naman aso. Malukon, lala ko to. Beagle to. Aglamang pupos eh. Hindi, dumalaikin to. Wali kasi alit to. Ano pa ito eh? Bukan! Sabi ito ang sikat matad kinamix martial arts. Oo. Mampuol kay Kortad sama. Pero sarap itong pansabay. Walang talaga doon ang nagagay sa kinamix. Handa kaya. Alawa, hindi po lahat ng tao guys kayang tumagal sa pag-aaso. Masaya lang sa umpisa ang pag-aaso, pero tandaan nyo guys, dati maraming laman ng bulsa ko, ngayon wala. Kagaya ngayon, naubusan na naman ako nung nakaraan. Problema ko dugpod, nasolusyonan ko. Ngayon, ubos na naman yung bigas nila. Magkano yung binibili kong bigas? 33, 37. Kaya yun guys, sa mga balak mag-aso dyan, magdalawang isip po kayo pag wala po kayong sapat na pera ha. Kasi ang pag-aaso, hindi po yan basta parang kanin na sinusubo ha. No, asarapan kayo, nasarapan kayo sa kanin, tuloy-tuloy lang, hindi po ganoon guys ha. Kasi ang pag-aaso napakahirap po yan. Ayan o, madami yan.
dog food, vitamins, pagka nagkasakit, syempre, dadalhin nyo yan sa vet. Kung talagang wala kayong sapat na pera sa pag-aaso guys, kung minimum salary nyo lang o minimum wage lang po yung salary nyo, siguro advice ko lang po, wag na po kayo mag-aso. Kasi napakahirap po talaga magpakain ng aso. Lalo na kung madami. Diyos ko, napakahirap. Tulad namin guys, madami na yung aso namin. Kailangan namin kumayod kahit na nagkakasakit na kami. Kasi wala kami papakain sa aso namin kung patulog-tulog kami. You know? Alright, yan yung si paring Aldrin. Sa ako, pag diba? naubusan ng dog food, di na nakakatulog sa gabi, nag-iisip ng paraan, paano na naman kumita, saan ko na naman kukunin yung pang dog food ko, dog rice nila, vitamins nila, kung ano-ano pa, kulungan na naman nila na binubuo ko ngayon, sa halagang nasa 30,000 ata yun, diba? package yun. Hindi pa kasama yung ano doon, labor, hindi basta-basta, guys, kaya mulo-mulo, makakakamat na lang. Dalawang isip na kayo guys, sa mga gustong pumasok sa pag-aaso guys. Ay Diyos ko, dating pogi ko ngayon, tingnan nyo na. Mukha na akong matanda, stress na ako, pero masaya kasi dami kang natutulungan tao, dami kang natuturuang tao, dami kang napapasayang tao. Pero kung hindi ka matyaga na tulad namin, kaya namin tiyagain ng hirap, gutom, huwag na kayong magtuloy sa pag-aaso. Maghanap na lang kayo na ibang tawag dito, aalagaan na mas mura ang feeds, malang dog food. Pero yung tuta, pamura na murahin ko kayo. Tama. Pero Par, ano yung mura? ha? Ano yung mura? Yung mahal. Mahal. Akala ko tang juice. Yon guys, hindi ko napatabayan yung vlog ko. Ngayon lang ako nag-vlog guys. Parang lang. Yun yung buhok ko guys, oh. Ganyan ang mukhang naghihirap. Wala nang magpakain sa aso, yun So, bago ako pumunta dito sa farm, magtrabaho, naglinis pa ako ng kinil ko. Ganun kahirap guys. Ang baho ng tayo ng aso. Pero okay lang, masaya naman. Alright, shoutout sa inyo lahat ng mga dog breeder dyan. Bye bye.